Yun mga idol, dito na kami sa Arko ng Benguet. Sama ko yung mga tropa natin. 4 lang kami mga idol. Pupunta raw kaming San Juan ata. Kasama ko, nag-arko na naman mga idol. Sila oh. Dami. Dul. Yun oh. Pwede na dito mga idol, nakalusot kami. Sa mga nagtatanong kung pwede bang mag-arko ng Benguet mga idol, pwede. Yun mga idol, andito na kami sa ano, Aguo, sa may Santo Tomas. Aguo ba to? Naplat mga idol. Naplatan kami. Yun, makita mo daw kung gaano kahaba to. Kita nyo yun mga idol. Yun o. Kita mo kung gaano kahaba to. Wait, nakita na kan. Kita nyo yun mga idol, babaeng umiihi. Nakatayo. Namalas kami dito mga idol. Yun mga idol, dapat pag nag-long ride kayo, meron kayo ano, pang-ayos o interior mga idol, mas madali. Mahirap mag-long ride nang walang interior tsaka pag-skate mga idol. Malaki to, malaki. Yung malaki na bot to, load. Naubos agad. Yun mga idol, ride check na lang sa aming 4. Kasabay arko na kami ng Aguo mga idol. Arko, yes ho! Yun o. Pero malayo pa kami dito. Malayo pa. Dito na kami sa San Juan Beach mga idol. No? Sabi nila, ang daming tao. Wala naman kahit isa mga idol. Kami lang. Marami daw ditong mga foreigner. Kaso, wala. Malalim? Ay! Dalam mo gayam! Shit! Nagpudot! Ah! Basa ya iso? Wow! Guwapo! Ang lalim-lalim. Ang lalim guys. Natikuyod na ka. Natismaya si Yeso mga idol. Malalim. Sakto pero para makauwi ka ng Natividad. Ay Yeso. So mga idol, sakto para makauwi ka raw ng ano, ng Natividad. Wait sa beach yung idol. Daming kurenta. Ganito yung tsura dito mga idol sa San Juan. Walang dito kami ngayon sa dilim San Juan Beach Resort. Saan ano na to? Hiram pa ng bawla. Laka ka dyan. Part 1 sir. Tayo kayo dyan oh. Basta mamin mga idol oh. Sana wag ganito mamaya. Pero siguro. Yun mga idol, habang nag-aantay kami ng kasama dito, magbilang muna tayo ng ano, sasakyan. Samahan nyo kami mga idol, bilang tayo. 1 2 Wala kasing magawa mga idol. Wow! Bilangan nga. Gado. Ah, gata ni gwapo ata, kulay ni violet. Si Barney Lat, Barney Lat. Oh, ata may meta ata rin.
Radya, enduro. Ang ambulansya. Ambulansya man nun. Okay. 19. Nagado, madimi mabilang mga idol. Yon mga idol, andyan na si Ja. Hindi naman pero kita. Yan siya oh. Ay ka muna dito, shoutout tayo. Yan siya mga idol. So shoutout lang kami mga idol. Oh yes, so shoutout muna. Wait lang. Maingay, maingay. Tagal mo naman. Uwing-uwi ka na. Shoutout muna, bilis, shoutout. Tagal naman pag shoutout nito mga idol. Siya shoutout lang daw siya. Shoutout kay John Faustino Malyari. Shoutout kay John Mark Vicente. Shoutout kay Don Rich Baggy. Andito siya mga idol. Shoutout kay Carl Herold Uson. Shoutout kay Iverson Tambot. Shoutout kay Carl suma naman na. Shoutout kay Aldrin De La Peña. Yun lang mga idol. Shoutout sa Timbuko mga idol. Yun lang, tara na idol. Ano ka na kami? Dora na kami. Kasi malayo pa kami mga idol. 100 plus. Right shift na lang sa amin mga lodi. Yun mga idol. Saan na tayo idol? Dito na kami sa Rosario mga idol. Merienda tayo, nalaspag yung bike. Kaya pinahinga natin yung bike natin mga idol. Merienda muna tayo. Dalas sa akin si Kuya Raymond. Nalaspag kasi yung bike ni Yeso mga idol. Kaya may merienda lang kami. Malapit na kaming makauwi. Oh, yun mga lods. Na ano na si Yeso, nalaspag na mga idol. Oh! Saan na tayo Yeso? Sa Agogo pa. Agogo nga, Rosario na kami mga idol. Napagod lang ulit yung bike kaya nagpahinga ulit kami mga idol. Pwede mo. Napagod yung bike. Ganito patuloy yung face mask. Ganyan patuloy yung face mask, idol. Magaling mga idol, magaling. Yeah, dito na kami sa 7-Eleven ng Natividad mga idol. Yan o, thank you Lord. Kita-kits na lang ulit sa next vlog mga idol. Remaster out. Bye-bye.